Hello guys! Ngayon po, ang lulutuin po natin ay ginataang tilapia. Ito na po yung tilapia, inihaw po namin. Pero before po yan, minarinate po na namin ng lemon and salt. Para po siya, ilagyan po ng lemon para hindi siya masyadong malansa. At ang iba pong ingredients para sa ginataang tilapia ay unang-una, syempre ang Maggi coconut powder milk. Gata po yan, powder lang. Salt, ground black pepper, tanglad para mas masarap. Kaya lalagyan po natin ng tanglad. Tomatoes, chili. Optional po yung sili. Kung gusto niyo lang po ng maanghang. Pero yung hindi mahilig sa maanghang, pwede naman po hindi lagyan. Ginger, ni-slice po natin ng pahaba. Garlic, mince, at saka yung onions. Ang gulay po natin para sa ginataang tilapia, lalagyan po namin ng halabasa at saka ng malunggay, dahon ng malunggay. Konti lang po kasi yung dahon ng malunggay namin, kaya lalagyan po namin ng kalabasa para mas masustansya. Okay po, ito po lahat ng ingredients. Ayan po sila abang iniihaw po ang tilapia para mas masarap pag bagong ihaw. Tsaka siya igagata. Po, i-ready na natin yung kawali. Lalagyan natin ng water para tutunawin po yung pakukuluin po muna natin yung tubig bago ilagay yung gata. Medyo tanggalin po natin ng konting kaliskis. Konti lang. Kahit mo hindi kumulo na may Yan, konting kaliskis. Ang ganda natin siya. Parang hindi naman natatanggal. Pero okay lang. Mas masarap yan. Medyo mainit na po at tinatansya na lang po namin yung gata. Tansya-tansya na lang. Siguro mga ano to, 300 grams yung ito. Kalahati siguro nitong 300 grams. Haluin po haluin ng maigi para matunaw yung gata. Kailangan haluin hanggang sa ayan po. Bali, pagsasama-samahin na po kapag natunaw na ng maigi yung gata, na hindi na siya buo-buo, medyo kumukulo na rin siya, pwede nang pagsama-samahin lahat ng ingredients. Sibuyas, ilalagay na yung sibuyas, yung garlic, yung ginger, luya, at saka yung sili. Optional po yung sili sa mga hindi mahilig sa maanghang, pwedeng walang sili. Kasi lalagay na rin po yung tanglad. Pampasarap ang tanglad. Kaya pag naggata kayo, lagyan nyo lagi ng tanglad. Lalo pagka chicken or Tsaka yung kamatis po, makalimutan. Tomatoes. Ayan na po, nandyan na lahat. Hintayin na lang natin siyang kumulo. Lalagyan na po natin siya ng ground black pepper. At saka ng salt. Tansyahin nyo na lang po, depende po sa panlasa. Next po, kapag kumulo na yung gata natin, ilalagay na po natin si tilapia. Yung dalawang tilapia ang inihaw natin. Para maglasa yung inihaw doon. Hayaan lang po natin siyang kumulo. Ganyan. Ayan na po siya, kulong-kulo na ang ating ginataang tilapia. Pwede na po nating isalin yung
tilapia. Ayan po, sinasalin na ang tilapia para hindi siya masyadong madurog. Kasi lulutuin pa natin yung kalabasa tsaka yung malunggay. So, salin na natin siya dito. Tapos yung magiging sauce natin, ililipat na lang natin dyan mamaya. Luto na yung tilapia. Kalabasa. Lulutuin natin sa gata yung kalabasa. Hanggang sa medyo maluto na siya yung malambot. Yung medyo malambot. Malapit na pong maluto yung kalabasa. Ay, luto na pala siya. Luto na po yung kalabasa natin. Ilalagay na po natin yung malunggay. Para lapit na nating kainin. Susunod. Ayan na po. Ang sarap. Nakakagutom. Binalik po namin ulit si tilapia. Kasi luto na yung gulay natin. Ayan. Ayan po, nilagay na namin yung tilapia sa gulay ulit. Hanggang sa na lang siya, maging malapot. Lalapot siya. Tapos ready to eat na siya. Ayan po. Ang sarap. Tilapia. Luto na siya.